kasamtangang sitwasyon sa eskwelahan sa Esperanza. Tubig, may awas na sila. Ayan, Igor Roger, Guadalupe, kaya kumihagi ka niya. Kaya mo na ako, naman ko'y bagod. Shopee. Oh, para nagdagat ang kuwan, Esperanza. Ang tubig niyawas na. Dako pa kun ma. Dako pa. Wala ko diya ka ganiyo, maliburanan. Dara nang bago ko ma. Sige na ako diya pagkas may kuan. Naman na dito. Naman na dito ako dito. Ha? Taneron, Sunday taneron niya. Awas na ako ang sapa ulit. Imagyan, Ricol? Imagyan. Ba? Yan.